Good afternoon sa inyo. May bago na naman tayong video. Tingnan nyo yung motor na yan. Ayan, yung motor na 2015 pa, 2014. Ayan, papalitan natin ng starter coil kasi hindi na mapaandar. Ngayon, ang problema, mali yung nabili natin. 4 wires lang. Yung stock niya, 5 wires. Ayun, kaya tignan natin kung aandar siya. Tignan mo. Kulang siya ng kulay pink. Wala yung pink. Ayan o. Ayan, 5 siya. Tapos ayan, 4 lang. O, di ba? Kaya, let's go! Papaandarin natin ngayon. Kung gagana ba o hindi. Ayan na. Oops. Parang wala ah. Ayan, napaandar na. Ay, so, kasi may gagamitin na ako mamaya. Hindi na ako maglalakad ng sobrang layo-layo na. Kasi paalam.